Hello, good morning mga kalalabs, good afternoon and good evening. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo itong aking in-order na air fryer. Yan siya guys at bubuksan natin. Kararating lang siya, ngayon lang talaga. At marami kang magagawa nito sa air fryer kasi mayroong kasama ang pizza. Pwede kang gumawa ng pizza dito, ng bread, muffins at iba pa. Kaya tara na, samahan niyo ako at ating bubuksan. Yay! Ito siya, bubuksan na natin. Yan na ang ating in-order. Ayan, nabuksan na guys. Yan siya, oh, nabuksan na siya. Pakita ko sa inyo. Ito. Nandito na siya, oh. Ito yung aking air fryer. So, mayroon siyang kasamang. Ito muna unahin natin. Ito ang ating air fryer. Ito siya guys. Ito yung hotsoran niya bago natin siya bubuksan. Ito siya. Marami tayong magagawa dito. Kaya itabi muna natin to siya. Kaya ko siya in order dahil gusto ko na marami akong magagawa. Dito pwede kang mag-fried ng chicken, ng pork. Tanggalin lang natin ito siya. Ang ganda ng pagkabalot. Guys, yan na. Natanggal na ang ating ito siya sa loob. Kukunin lang natin. So, tanggalin natin sa carton. Tatayuin natin siya. At yung karton ay tanggalin natin. So, ayan na. So, ating titingnan ngayon ating air fryer. Wow! Saan na ba siya? Dito na. So guys, nandito na siya. Okay. Ayan na ang ating air fryer. So, kung makikita ninyo ano natin, ganyan para makita natin. Pwede tayong magluto dito ng bread. Ito pala yung sasaksakan. Magluto tayo ng bread, magluto tayo ng pizza, ng tinapay. Tanggalin natin ito siya. Uy, nakadikit. Kala ko may gas-gas, hindi pala. Mamaya na yan tatanggalin. So, ayan na. Nakadikit. So, ito ang ating bubuksan. Sa kabila siguro ay ganito pala. Kaya pala hindi mabuksan. Kasi mayroon pang nakadikit. So, tanggal na. Ganyan lang pala. Para
matanggal din itong ibang nakadikit. So, yan. So, guys, ayan, pwede na natin bubuksan. Ganun pala, oh. Bakit hindi pa siya mabukas? Oy! Wala. Binigla. Ayan na siya, oh. May carton pa sa ilalim. Ito na siya. Ayan na, guys. Nandito na siya. Ganyan lang pala. So, nandito na ang ating... Ayan na, guys. Makikita ninyo. Yan siya. Yun, mayroon na akong air fryer. Subukan natin magluto mamaya. Ito yung bread, guys. Dito tayo magluto ng tinapay. Yan. Pwede ka magluto dito ng bread. So guys, thank you for watching. Ito lang ang aking maipapakita sa iyo, ang aking unboxing ng aking air fryer. Kaya hanggang dito na lamang, guys, kasi magluluto na ako. Maghanda na ako ng aking lulutuin ngayon. At kung bago lang kayo sa aming channels, don't forget to subscribe, comment, like, and share. Thank you for watching and see you next time. Bye-bye!